Magandang umaga mga kabayan. Sniper, ako'y magluluto ng chicken, garlic flavor. Ayan. Akin na nilagay sa harina at isasala ko na sa mainit na mantika. Ayan. Nako, kulong-kulo eh. Ayan, hintayin natin siya mag golden brown. Ayan, nating balibalik ta rin pag biling-bilingin natin para mapantay ang luto. Ayan, nako, tiyak. Tao bang kaldero? Kaya nagsaing na rin pala. Oh, yan. Ako yung nagluto, gawa ng kami may bisita din sa bahay eh. Ako, crispy na. Yan, natin mo nang palulutungin pa ng kaunti. Yan, akin nang iaahon. Ako, kitang-kita eh oh. Pagkasarap niyan. Sira na naman ng diet. Yan, natin patiktikin ng kontit ng maalis yung mantika. Yan. Kitang-kita niya mga kabayan ha. Lakaw. Lintik na yan. Ayan, ating salang ulit yung pangalawang salang. Ito na may puro pakpak. Ayan. Lako, namumula na eh. Oh. Ayan, luto na agad. Kabilis. Oh, patiktik ulit. Oh, yan. At tinang ilalagay sa lagayan. Maya-maya makakain na. Ay, sauce. Gandring-gandre eh. At tayo naman magluluto ng gravy eh. Pag may chicken eh, kailangan may gravy. Yan na yung katambal niyan. Yan na, ayan. Namula na eh. Oh. Takaw. Lagyan natin ng konting anghang. Yan. Maya-maya pa tayo ba kakain na. Mabubusog na naman tong anak-anakan kong si MJ. Ayan. Happy birthday, MJ. Salamat po.